Hi guys, welcome to my YouTube channel. This is Ryan Sai, and sa video na ito gagawa po ako ng honest review tungkol sa application na ito. As you can see guys, meron tayong nakalagay na scam sa screen natin. Masasabi kong scam siya kasi based on my experience guys, nakapag cash out po ako dito ng 3 beses, dalawang 10,000 points at saka isang 20,000 points. Supposedly makakapag cash out na po din po ako ng isa pang 20,000 points. Pero guys, ni isa wala po akong na-receive na bayad dito sa application na ito. Ginawa ko itong video na ito upang ma-aware din yung iba na katulad ko gusto ring kumita ng pera sa pamamagitan ng mga earning application and websites. Biruin nyo guys, bago pa lang itong application na ito, as you can see, early access pa siya and meron pa lang siyang 10,000 downloads. Habang 10,000 pa lang yung nag-download dito sa application na ito, dapat malaman na nila na scam itong application na ito, and sana makita nila itong video na ito para maiwasan yung mga scam na application na tulad nito. And advice ko lang sa mga YouTuber na gumawa ng video about dito sa application na ito, kung pwede po sana palitan nyo na lang po yung title na hindi po paying itong application na to or hindi siya legit, upang maiwasan po ng iba and para hindi na siya kumalat pa, hindi na kumalat itong scam na application na ito, para hindi na dumami yung ma-scam. Sinasabi kong scam siya kasi recorded po yung time limit na binigay niya sa akin upang matanggap ko na yung payout ko dito sa kanya. As you can see guys, mababasa nyo dito, there are currently 500 waiting for payment. Papakita ko sa inyo guys, ito other recorded video ko dito. So hanggang na naging 1 na lang siya, no? After nito ako na yung makaka-receive. Pero guys, panoorin nyo kung ano yung mangyayari. 30 seconds running guys. 29, 27, countdown. Sobrang excited ko na dito guys, kasi akala ko makaka-receive na talaga ako dito sa application na ito. Hinintay ko talaga yung time limit hanggang sa ayan guys, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ayan guys, yung countdown nag-restart, bumalik sa 7,000 plus. Yung pangalawang payout ko 6,000 pa rin. Yung dito guys, seconds na lang yun. Akala ko talaga makaka-receive na talaga ako dito na sa application nito. So masasabi ko talagang legit scam talaga itong application na ito. Kasi guys, so ayan, nag-restart lang yung yung countdown. Wala. Bad trip guys. Dami kong ads na pinanood dito, 100 plus. Grabing scam na application na ito. Dito ko na po tatapusin ang video na ito. Maraming salamat po sa panonood. Sana po mag-ingat po tayo sa mga application na scam. And advice po, do your own research po muna bago i-download and or mag-invest sa mga application and website. So thank you so much for watching guys. Once again, this is Ryan Sai. Ingat po kayo lagi and God bless us all.